Mga Kawikaan Kapitulo 4 Versikulo 20 hanggang 27. Aking anak, salita ko ay pakinggan mong mabuti, pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi, huwag itong babayaang mawala sa paningin, sa puso mo ay yukit ng mabuti at malalim, pagkat itong kaalaman ay daan ng buhay, nagbibigay kalusog at kagalingan ng katawan, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay, ilayo mo sa iyong bibig ang salitang mahahalay, ilayo ang mga labi sa kasinungalingan, palaging sa hinaharap ang pukol ng iyong tanaw, ituon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan, siyasatin mong mabuti ang landas na lalakaran, sa gayon ang lakad mo ay laging matiwasay. Huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan. Humakbang ng papalayo sa lahat ng kasamaan.